country of Adam. So, natunta lang. So, ang gate, so, tapos, gusto magdalan, ticket food, mag-love na, and for beers and kulusan sa corner. And thank you again sa Macbeth and sa Rice Oval Production sa pag-invite sa Muya and sa Macbeth. Supportan na po ang anak OBM. Original ng bali yung next video, tutuloy mo lang po halos sa Muya.